Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Ivan Jerome Genoza, top 7 in the December 2017 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Ivan. Next, director Hiroyuki Sawano, they discovered a way of reducing the size of films he used in movie making. Okay, so ano yan, para bakit? Para makatipid siya ng space. Okay, so ano yung tawag doon sa tawag doon microfilming or maliliit na film. Okay, di ba? Usually yung film ganito tol, no? Ganito kahaba, ang taba niya ganito lang. So ano mangyari? Onti lang yung laman niyan, 36 shots lang. Pero what if, di ba? Kumuha ka ng medyo malaking plate, no? Pero ang kapal doon tol no mga photo, di ba? Tapos yung pinapaandar natin para gumagalaw-galaw yung mga picture, di ba? Or yung mga photograph. So anong tawag natin doon? Microfilming or microphotography. Bakit microphotography? Kasi mina-micro mo yung photograph. Nire-reduce mo yung size, pinapaliit mo yung size ng film. Microphotography. Okay? Yan. Okay, any questions? Kung clarified na, ako clarify, kung clear na, huwag na kayo magtanong. Okay? Kung medyo nalilibog pa kayo. Okay? Ano ba yung nalilibog? Okay? Pag Bisaya ka pare, nalilito. Okay? Tol, kung nalilibog ka pa tol, sabihan mo lang ako, napapaliwanag ko sa'yo. Okay? Yung rationalization niya. Okay? So yun sana wala nang nalilibog sa inyo. Okay? Yan, next, punta tayo ngayon dito sa 12. Okay? 12, Joe, a person who loves ants, has a habit of taking picture of red ants in their backyard. Ngayon, para magkaroon siya ng enlarged photograph ng maliliit na bagay, ang gagawin niya? Macro photography. Okay? Sir, maliit na bagay gusto kong palakihin. Sir, bakit hindi photomicrography yung sagot? Kasi tol, wala naman diyang nabanggit na gumamit siya ng microscope. Okay? So, na-imagine mo dyan, di ba? Pupunta ka sa garden mo, may nakita ka isang bagay. Gusto mo i-photograph, no? Ngayon, meron kang camera. Ngayon, gagawin mo ay, okay? Kukuha ka ng macro lens, ikakabit mo doon, okay? Para ma-view mo yung bagay, okay? Diyan kasi may gallery nga, okay? May mga picture, may mga collection siya ng ng langgam. Ngayon, wala naman siyang microscope na gagamitin, pero gusto niya makita ng malaki yung mga ants. So, ang gagawin niya, hanap siya ng macro lens, kakabitin sa camera niya para ma-view niya ng malakihan yung maliliit na bagay. Pag walang microscope, macro photography. Gusto niya i-macro yung photograph. Magkaroon ng malaking picture. Okay? Magkaroon ng enlarged magnified photograph ng small object. Okay? So yan, macro photography. Okay, very good. Mas maraming tumama sa macro photography. Okay? Yeah. Photomacrography pwede. Okay? Photomacrography pwede. No? Nagkataon lang na, okay, between doon sa nauna at sa pangalawa, no? Ano yung sasagot natin pag one and the same sila. Diba? Siyempre, yung nauna. Okay? So yan, macro photography ang sinagot natin. Okay? Next, 13. Yandere was conducting stakeout on his subject, Hudere. Okay? To be able to make photographs of the latter without getting close, ang gagamitin niya, telephotography. Ano yung telephotography ulit? Ba yung tele na bagay, pipicturean mo. Yung malayong bagay, yung bagay na nasa malayo, pipicturean mo or kukunan mo ng photograph. So yan ay 2. Okay? Pag nasa malayo, kung gusto mo ma-observe yung tao nang hindi ka lumalapit, nasa malayo ka. Okay? Gagamit ka ng telephotograph or telephoto lens. Diba? So yun, true. Okay? Telephotography yun. Okay? Next, 14. It is a pinhole camera. Kung sinabi natin pinhole, okay, merong isang kahon, tol. Merong isang kahon, binutasan mo yon. Okay? Ang tawag sa butas na yon, pinhole. Parang sa pinto, tol, no? Parang sa pinto namin. Okay? Diba yung pinto namin, okay, solid yan, tol. Ngayon, meron akong butas doon para makita ko kung sino yung nagtatry na magbukas ng pinto. Yung sino nasa tapat ng pinto ko. Yun yung pinhole. Okay? So, yan. Ang tawag natin dyan, camera obscura. Okay? Pinhole camera considered as the forerunner of the modern camera. Okay? Mayroon po akong missing lens and mirror. Diba? Na ginagamit ng mga painters para makita nila yung gusto nilang i-drawing or i-paint. Okay? So yan, camera obscura. Galing yan sa saang word?
sa Latin word. Na ang ibig sabihin, ang meaning ay dark room. At ang nag-imbento ay si Alhazen. Sabi ng iba, Alhazan. Okay? Alhazen or Alhazan or Al-Haytham. Okay? So yun, camera obscura ang tawag doon sa pinhole camera. Okay? Ngayon, sino nag-imbento ng forerunner modern camera? Pag sinabi natin forerunner, yung ninuno, yung tatay. Bago magkaroon ng modern camera, meron munang ancient camera. Ano yung ancient camera na yun? The camera obscura. Na-imbento ng 13th to 14th century. Nino? Yes, ni Ibn al-Haytham. Okay? Bakit? Okay, si Ibn al-Haytham, the father of optics, okay, siya yung naka-imbento ng yun, camera obscura. Next, sino si Leonardo da Vinci? Okay? Si Leonardo da Vinci, di ba? In-improve, dinevelop, pinaganda niya lang yung gawa ni Ibn al-Haytham. Pero hindi siya yung mismo nag-painting. Okay? Hindi siya yung mismo nag-invento. Pinaganda niya lang, in-improve niya lang yung camera obscura ni Ibn al-Haytham. Okay? If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!